7 barangay officials ngayon sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga ang nahaharap ngayon sa reklamong abuse of authority sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Sila ay sina Poblacion Barangay Captain Joel Laison, Santo Niño Barangay Captain Bernardo Silvestre, Santo Rosario Barangay Captain Karen Pineda, San Bartolome Barangay Captain Ramil Pangilinan, Moras de la Paz Barangay Captain Nesty Calma, San Matias Barangay Captain Nelson Manalese at SK Chairwoman Hershey Sambo. Sa pagharap sa news team ni Poblacion Barangay Captain Joel Laison, sinabi nitong nagugat ang problema makaraang mag-imprenta sila ng mga tarpaulin na may mukha ng local aspirant sa Santo Tomas at gubernatorial aspirant sa Pampanga. Makikita rin dito ang kanilang pangalan at ang katagang "We Love and Support". As in, nakalagay doon na wala namang kami nilagay na vote. Ang nakalagay doon, love and support sa mga kandidato natin. Alam ni Cap Laison na hindi pa nagsisimula ang campaign period, kaya kung tutuusin umano ay hindi ito pangangampanya, bagkus pasasalamat lamang umano sa ipinagkaloob na proyekto sa kanilang barangay. Dahil sa mga proyektong ibinigay nila, from health to infra, social service, ang dami. One way na pasalamatan mang sila sa isang kapirasong tarpaulin na wala namang gastos ang barangay. Ang gumastos, sarili naming bulsa. Ang mga inirereklamong barangay official ay hindi tinangging kapanalig ni mayoral aspirant at dating Mayor John Sambo. Ayon kay Sambo, hindi malayong isang uri ito ng pananakot sa kanyang mga supporter ang naturang reklamo. Opo, kasi sa totoo lang ho, nakakalungkot nga po eh. Nakakalungkot na ngayon pa lang kinakasuhan na yung ating mga barangay officials ng ganitong klaseng kaso. Natural lang po na siyempre yung ating mga kapitan, first time na mangyayari ho yan sa bayan namin. First time na yung mga kapitan pagdating ng halalan, makakatanggap sila ng sulat mula sa isang sangay ng ating gobyerno na partisan politics. Itinanggi naman ni re-electionist Mayor Gloria Ninang Ronquillo na galing sa mga supporter niya ang nagreklamo sa mga barangay officials. Hindi ko nga alam yun eh. Okay naman sa komunikasyon namin. Wala naman pinagkakagalitan ng mga kapitan. Okay naman. Basta nagtatrabaho lang ako. Pero ako personally yung ganong klase. Hindi rin umano naniniwala si Ronquillo na mainit ang politika sa kanyang bayan, lalo na't hindi sa kanyang baluarte ang pag-uusapan. Hindi naman ho. Ako pa, napakababad ko. Hindi ko alam. Baka yung kabila. Sila siguro. Pero kahit naman ipagtanyo, wala namang mga abusive na action ginagawa dito sa ating bayan, Santo Tomas. Samantala, sa panig ni Atty. Elmo Duque, Assistant Regional Director ng Commission on Election Region 3, ang mga elected official gaya ng barangay kapitan, kagawad at SK chairman ay hindi appointive position. Kaya sakaling may suportahan silang kandidato, ay wala umanong nalalabag na batas sa pangangampanya. Hindi naman sila appointive officials. Pag appointive yan, iba yan. Kahit si Mayor, pwede siyang mag-endorse o tumulong sa kampanya ng isang kasi elected mga yan eh. Ayon sa Omnibus Election Code, mariing ipinagbabawal ang paggamit ng resources ng barangay sa pangangampanya ng isang kandidato. Bawal din lumahok sa kampanya at maging partisa ng mga nasa appointive position gaya ng barangay secretary hanggang barangay tanod. Pero yung barangay tanod, yung barangay secretary na appointive ang karakter, ay hindi pwede yan. Agad naming kinuha ang panig ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino sa paglilinaw ng COMELEC na ito. Kung yan ang paliwanag nila, di so be it. Kasi siyempre sila yung magpaparusa. Pero doon sa ano nila, except barangay. Hindi ko malaman dyan sa COMELEC na yan, pwede bang mangampanya ang barangay? Siyempre dapat tao, hindi ba? O, sino yung tao ng barangay? Ngayon, kung sinasabi ng COMELEC na gano'n, so be it. Batas nila yan. Sila yung gumawa ng Omnibus Election Code. Samantala,
Nasa higit 80 reklamo na umano ng pagiging partisa ng mga barangay official ang naidulog sa tanggapan ni Dino. Tingin ni Undersecretary, ang kalakaran ay hindi naman umano talaga kikilos ang barangay tanod at ilang opisyal kung walang kumpas ni Kapitan. Kaya ito'y nakakaapekto na rin sa halalan. Ay, sino ngayon yung sinasabi nilang bawal mangampanya? Yung mga yung mga personnel, mga tanod, mga mga barangay health worker, hindi ko na maintindihan yung mga yan. Basta sa akin, kung sinabi nila na exempted ang barangay official dahil elected, bahala sila sa buhay nila. Paolo G. Santos, CLTV News.